mga Yiniens! Dito kami sa Robinson Place, Manila. Kasama natin si Papa Ray. Ayan si Papa Ray. Birthday niya bukas. Happy birthday, Papa Ray! Ayan, birthday po yan bukas. Dito kami sa Robinson Place ni Yiniens. Nag-install kami ng kurtina. Ayan. Dyan, from Iloilo. Yung kurtina ni, ano yan, dyan. Dinala niya kasi yung kurtina. Medyo ginagawa pa doon. Hindi pa na-install. Ayan yung dalawa, si Papa Ray. Bay, kawin ka ba eh? Dyan. O, yun. Okay. Ayan mga Yiniens. Dito sa Robinson Place, Manila. Ayan, madala tayong bag. Pang-install yan, mga Yiniens. Okay, mga Yiniens? Tara, mga Yiniens. Samahan nyo kami sa Robinson Place, Manila. Si Mary, libre siya. Birthday niya bukas. Ayun kami sa Mang Inasal. Robinson Place, Manila. Mang Inasal. Mga Yiniens, Mang Inasal, no? Manglibre si Mary kasi birthday niya bukas. Galing kami doon, nag-install kami ng kurtina. Babalikan pa namin kasi may ginagawa pa. Ito yung kurtina. Kurtina ito, tapos ito yung gamit namin. No? Galing kami sa nag-install kami. Ito kami ngayon sa Mang Inasal, Robinson Place, Manila. Birthday ni Papa Ray. Libre niya. Salamat, Papa Ray. Yan, si libre niya. Ayan, si Jan, from Iloilo. Ayan. Ito yung libre ni Papa Ray. Happy birthday pala, Papa Ray. Happy birthday. Ayan, birthday. May bawal pa na halo-halo. Okay, happy birthday, Papa Ray. May bawal pa na halo, Papa Ray. Ayan. Ayan, dyan. Tapos ubos na yung lalo niya. Ubos na. Ayan. So, dito naman yan. So, uwi na kayo naman yan. No? Meron kaming galing kami mag-install. Pero, salamat sa pang-birthday ni Bayre, Mang Inasal. No? Dyan. Dadala niya yung kurtina. Ayan, Mayans. Pauwi na kami, Mayans.